Pasok kayo dyan mga Elensky. Mga Karilin, pasok kayo dyan. Yung sound.
119, meron ka ng moderator. Maghintay pa rin tayo ng mga pasok. Hintay tayo ng mga tao. Nasaan na yung mga tao dito? Love shout out, Sticker Boy. Layer this dito doon, Puchu. Miga lad, shout out. You have moderator now. Thank you for coming. Junaski, pwede mo siyang dikitan. Magdikitan kayo dyan. Dikitan mo siya, Junaski. Watch 1 minute to 2 minutes before connect. Junaski, drop your link. Hindi mo na siyang dikitan, Junaski.
Jens Gemini Vlog, Mega Mega Love, shout out. May moderator ka na po, ma'am. Thank you sa patamsak dyan. Harold Ivan Garcia, Mega Mega Love, shout out. Thank you for coming. May nagbigay. Nabita Nakamura, thank you so much. 5. Thank you so much. It's my first live. Thank you so much. Hi, Mega Mega Love, shout out. Pasensya na kayo kasi first time ko tong mag-live. Kaya parang nahihiya pa ako. Abangers TV, Mega Mega Love, shout out. Salamat sa pagpunta. May moderator ka na po. Pwede na po kayong magdikitan dyan. Junaski, pwede ka pong makipagdikitan sa kanila. Baba ka ng bahay mo, Junaski. Sarap amoyin, Mega Mega Love, shout out. May moderator ka na po. Raquel Manakop, madam, may moderator ka na po. Thank you for coming.
Hindi mo nga yun. Sir Enrico, Miga Love, shout out. May moderator ka na po. Pwede ka na po magbaba ng bahay. Iya Sarah Kitchen. Miga Love, shout out, madam. May moderator ka na po. Minsan na kayo kasi first live ko to, nahihiya pa ako. One time like this, make it pop like this, make it not like this, make it drop. Junaski, magbaba ka ng bahay. Hindi ka makipagdikitan sa kanila. Miss Independent, hi. Miga Love, shout out. May moderator ka na po, madam. One time like this, make it pop like this, make it not like this, make it drop.
Kaya lang po, inom lang po ako ng tubig. Wait lang po, 1 minute. Yunaski, bakit yung bahay mo ganyan? Hindi maintindihan. Paano ka madidikitan? Paano ka madidikitan? Hindi siya maklik eh. Yunaski lang daw sa'yo si Miss Independent. Paano kanya madidikitan? Ganyan yung bahay mo. Daddy, didikitan mo si Miss Independent dan daw sa'yo. Yunas, kayusin mo yung bahay mo, hindi yan madidikitan. Na decoder, manood ka muna ng 1 to 2 minutes bago ka dumikit para hindi yan lagasin ni Lolo. Hindi puro dikit. Kailangan panoorin ng 1 to 2 minutes.
Daddy ko dali, wag nang bababa ng bahay. Magano ka, mag-agwat kasi baka mapalo ka ni Lolo. Pag nakita mong wala na yung bahay mo dyan, saka ka magbaba. Indian ni Yani TV Mix sa Mega Mega Love Shoutout. May moderator ka na po. Nabubulol pa ako. Salamat po sa pagpunta. Ninja ni Yani, pwede ka na pong magbaba ng bahay mo, madam. Gemma Faith, Mega Mega Love Shoutout. May moderator ka na po, pwede ka na po magbaba ng bahay. Ener Santos,
Mega love shoutout. Pwede ka na pong magbaba ng bahay. One time like this, make it pop like this, make it not like this, make it drop. Yung malaki mega love shoutout, madam. First live ko po ito, nahihiya pa ako. One time like this, make it pop like this, make it not like this, make it drop. Yes po. Rainer Santos, opo. KTG, salamat sa patamsak dyan. Pwede ka na magbaba po ng bahay. Unang LS ko po ito eh. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Basta try lang. Masasanay din. Naya ako pero sumasayaw ako. Pero hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Kaya sasayaw na lang ako. One time like this, make it pop like this, make it not like this, make it drop. Leonie Lumbat, salamat po. Salamat po sa support. Sige, Gemma Pate. Sige po, bibigyan po kita, madam. Kaso lang, ano pa ako mabagal eh. Alam mo naman, first time ko ito eh. Naiya pa ako pero sumasayaw ako. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. New 6 box. Mega love shout out. May moderator ka na po. Yes po, Gemma Pate. Bibigyan po kita ng dalawa. Ba mo yung bahay mo, Gemma Pate. Jerek, Gitosby, mega love shout out. Pwede ka na pong magbaba ng bahay mo. Gemma, baba ka po ng bahay. Nasaan na si Gemma?
Ang tanong ni ni Rener Santos. Nanonood po sa YouTube. Sige, Jema, pwede bigyan po kita ng 2. Huwag din ako di na ako babakasa. Yung ano po, yung editor ko yung nag-setup nito lahat, boss. Rener Santos, meron pa akong editor. Din po yung manager ko. Pag first time talaga hindi mo alam kung anong gagawin, hindi ko alam kung paano paano ko aayudahan. Ito, 2 hawak mobile ko. Nakakataranta, syuhada. Rener Santos, salamat. Magaling yung aking editor. Jima, watching na ako sa una. Hindi na ako magbabakasa. Magdikitan kayo dyan, maglablaban. Let's go. Kinakabahan nga ako Rener Santos. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Ganito lang. Ganito pala talaga pag first time. Suwada. Nagpapawis na yung kilikili ko. Hot Girl Alice, Miguel love, shout out. May moderator ka na po, madam. Mokeri Komombre, hello, Miga Lab, shout out. Now you can drop your link so that you can connect each other. Drop your link, Mokeri Komombre. Hot girl, okay lang naman ako, madam. Pwede ka na makipaglaban dyan.
Huwag niyo pong kalimutan na tamsakan si host. Robert Akisuki, Mega Mega Love shout out. Kumusta ka dyan? First live ko to, hindi ko alam. Nakakaba pala pag ganito. Robert Akisuki, thank you for coming. Say hi to the Maui boy. Say hi, say hi. Say hi to them, Maui. Maui, say hi. Say hi to the Maui boy. Namumutla na ako sa kaba. Ganito pala pag first time. At sana hindi naman ako. Manra Bishing, Mega Mega Love shout out. Thank you for coming. May moderator ka na po. Now you can drop your link. Hi, Bar David. Thank you for coming. May moderator ka na po. Pwede ka na pong mag-drop ng link. Iron Official, Madam. Mega Mega Love. Shout out, Madam. First live ko po ito. Ay, nako. Di ko alam kung anong gagawin ko. Di ko alam kung paano ko magdidikit. Ano ko ba kayo didikitan lahat? Di ko alam kung anong uunahin ko. Iron Official, Madam. Mega Mega Love shout out. May jacket ka na po, Madam. Nakakataranta kasi. Ano ba yan? Ganito pala pag naka-live. Hindi ko alam kung paano kung mag-aayuda. Wada. Jema Pate, Madam, nabigyan na po kita ng 2 banana, Madam. Sige po, magdikitan na lang kayo dyan, maglablaban kayo. Kaya nga, Madam Irene, nahihiya-hiya pa ako eh. Alam ko anong sasabihin ko. Ganito pala pag naka-live. Huwag niyo pong kalimutang tamsakan si host. Vince Hyson, Mega Mega Love shout out. Thank you for coming.
Paano ba yun, no? Yung ano, pangit. Ko nasa gilid lang po. Naka ano lang, naka... Opo. Ano ba to? Ay, kire. Mag-director ka na. Hirap naman i-pronounce ng ano, pangalan, Suhada. Mamaya po magluluto po tayo. Abangan nyo po yung aking upload. Mamaya po. Ngayon, ano dito eh? Anong oras na ba dito? 11:27 pa lang po dito. So, mamayang gabi naman tayo magluluto. Bukas upload. Chinsha Life and Cooking, Madam. Mega love shoutout. Salamat po sa pagbisita kay host. May moderator ka na po. Hey J. Cory, mega love shout out. Thank you for coming. Thank you, thank you. Thank you, Sir J. Cory. Thank you for your support. Nawala yung tunog ko. Yung assistant ko nasa gilid lang. May backup pa ako dito kasi hindi pa ako gaanong marunong. Sayaw na lang ako mga kalinlin kasi hindi ko alam kung anong sasabihin ko eh.
Jisbo, thank you, thank you. Mega mega loud shout out. Thank you for coming. This is my first live. Pasensya na kayo kasi bago lang po ako. Unang live ko po ito kaya hindi ko pa alam kung anong gagawin ko. Hi Miami Beach, mega mega loud shout out. Thank you for coming my LS. Thank you, thank you. It's my first live. Yung pangit. Thank you, Miami Beach. Thank you. Katis Johnny, mega mega loud shout out. Miss Cathy, may moderator ka na po. Pwede ka na pong bumaba ng bahay. Good morning po dito sa UAE. 11:36 pa lang po dito ng tanghali.
Hi, Mujako, how are you? How are you, my friend? Thank you for coming to my LS. This is my first live. Mojaland. Sekretary ni Aina, madam. Meron ka na pong moderator. Cynthia Life Cooking, dana daw po sa'yo si Gemma Pate. Pabalikan na lang po. Cottage Journey, OTW daw po si Miss Gemma. Netski 21 Vlog. Mega loud shoutout. May moderator ka na po, pwede ka na pong magbaba ng bahay. Salamat po sa pagpunta. Bloody Coder, makipagdikitan ka dyan. Manood ka muna ng 1 to 2 minutes bago ka magdikit. Gemma Pate, dan daw po sa'yo si Miss Cathy Journey. Pabalikan na lang po. Hi, Netski 21 Vlog. Miga love out sa'yo. Nabubulol pa ako. Ganito talaga pag first time mag-live. Hindi alam kung anong gagawin, kung anong sasabihin. Saan pang itong tunog? Pilitan mo.
Tama po, nood muna po ng 1 to 2 minutes para po sure ball na dikit na dikit. Mitski 21 OTW daw po si Miss Cathy Journey. Bloody Coder, ayusin mo yung pagdikit dyan. O nga po kasi pagdikit lang ng dikit tapos mamaya pagdating ng oras ng kain ni Lolo Patay, lagas. Lolo, yung lolo mo, syuhada. Lolo, Bloody Coder means your grandfather. Ooh. Cathy's Journey, dan na daw po sa'yo si Miss Gima Pate. Pabalikan na lang po. Pwede na po kayong baba po kayo ng bahay kasi po gustong dumikit ni Bloody Coder. Okay, Bloody Coder, drop your link. Eh. Wala.
James Vlog, Miga Love, shoutout madam. May moderator ka na po, pwede ka na po magbaba ng bahay. Bloody OTW daw po sa'yo si Gemma Pate. Nood mo na ng 1 to 2 minutes bago mag-connect para talagang sure ball na nakadikit. Ako lang at Bloody Brother, ba mo ngayong bahay mo at ipipin kita? Padikit na lang po sa nakapin. Hmm? Bloody Coder, pakibalikan si Gemma Pate dan daw sa'yo. Nood ka muna ng 1 to 2 minutes bago ka mag-connect.
Music box. OTW daw po si Jima Pate sa'yo. La decoder, pakibalikan na lang si Katis Journey. Ngayon na, please. Sige po, okay lang po, ma'am. Game TV, mega love shout out. You have now moderator. Taga-Uma TV, salamat sa patusok dyan. OTW daw po taga-Uma si Bloody Coder. Bloody Coder. Tikitan mo si ano ba to? Game TV. Music box. Yan daw po sa'yo si Jima Pate. Pabalikan na lang.
Nichi Vlog, OTW daw po si Gemma Pate. Gemma Pate, dan daw po si Nitski 21 Vlog. Pabalikan na lang po. Blood Decoder, pabalikan na lang po si Tagama TV. Pang 45 daw po sa'yo.
Netski, pasokli na lang po. Dan daw sa'yo si Gima Faith. Hotel ni GM bro. Miga love shoutout. May moderator ka na po. Pwede ka na po magbaba ng bahay. Walay uyab, miga love shout out. Salamat sa pagpunta, madam. First live ko po ito, kaya parang nahihiya pa ako. May moderator ka na po. Late Gamer, miga love shout out. May moderator ka na po. HS Chem TV, dan daw po si Kati Journey. Music Box, dan po si Nitski 21 Vlog, pabalikan na lang po. Cover PH Pro, miga love shout out. May moderator ka na po, pwede ka na pong magbaba ng bahay mo.
The Oracle Channel. Ang bawal sumawi bu maingay. Netski 21, dan daw po sa'yo si Late Gamer Supporter. Pabalikan na lang po. James Warren, salamat sa patamsak dyan. Mega love shoutout. Meron ka ng moderator. Pwede ka na magbaba ng bahay. Justin Solieta, mega love shoutout. May moderator ka na po, pwede ka na rin po magbaba ng bahay. Makipagdikitan po kayo dyan. Maglablaban. NBS Official TV, mega love shoutout. Salamat sa pagpunta sa bahay ni host. May jacket ka na po. Hindi ka nang magbaba ng bahay. Cover PH, dan daw po sa'yo si Late Gamer Supporter. Pabalikan na lang po. Late Gamer, dan daw po sa'yo si Bloody Coder. Pabalikan na lang po.
Late pang 402 daw po si Cover PH. Late gamer dan po si Justin. Balikan na lang po. NBS official. Sige po, OTW sa bahay mo po. NBS official TV, dikit na pala po ako sa'yo eh. Pasensya na kayo kasi bago lang ako eh. Unang live ko to kaya hindi ko pa alam kung anong sasabihin ko. Yunaski, magbaba ka ng bayan, ayusin mo. Dana, magandang tanghali sa lahat. Miga love shoutout sa'yo. May jacket ka na po, pwede ka nang magbaba ng bahay mo at makipagdikitan ka dyan. Ganito pala pag naka-live ka, hindi mo alam kung anong gagawin mo pag una pa lang. La decoder, dan daw po si Justin Solieta, pabalikan na lang. Robert Licky, mega loud shoutout. May jacket ka na po. Hindi ka na magbaba ng bahay. Rotsian, NSB, mega loud shoutout. May moderator ka na po. Baba lang po kayo ng bahay nyo at magdikitan kayo dyan.
Sige po, late gamer po. Sige po. So, bloody coder. Papalitan na kita niyan kasi ang bagal mong dumikit eh. Padikit na lang po sa nakapin. Ate Journey, dan daw po si Justin Suleta sa'yo. Balikan na lang po. Padikit mo sa nakapin. Oh. Thank you. Hotsen and SB, may jacket ka na po. Mendoza G, Miga Love, shout out madam. May jacket ka na po. Ang pusa mo magulo.
Pasensya na kayo kasi unang live ko to eh. Parang hindi ko pa alam kung anong gagawin ko. Padikit po sa nakapin. Pasensya na po, Rotsin, kasi bago lang ako eh. Wala po ata yung mata ko eh. Cover PH. Danda po sa'yo si Cathy's Journey. Pabalikan na lang. Salamat po sa patamsak Jan Rotsines NSB. Maraming salamat po. First live ko po ito. Maraming salamat po. Magbasa ka lang dyan. Uy! Salamat sa patamsak. Sige po, sige. Oracle Channel, danda po si Mendoza G. Pabalikan na lang po. Cathy, OTW daw si Cover PH Pro. Justin Sulieta nagbaba ng bahay. Tara, mega loud shout out. May jacket ka na po. Pwede ka na magbaba ng bahay. Hi Tara, mega loud out sa'yo. Magdikitan ka dyan. Pasensya na kayo, nagbubulol ako. Mendoza G, danda sa'yo si Cathy's Journey. Pabalikan na lang. Purchase Story Channel, mega loud shout out. Salamat po sa patamsak dyan. Cathy 2 from Cover PH. Mendoza, dan daw po si Late Gamer supporter, pabalikan na lang.
Huwag kang mag-alala, late gamer, magsipag ka lang at someday mararating mo rin yung narating nila. Lalaki rin yung bahay mo. Huwag mong isipin yung lagas. Kasi dati nung ikwento ko lang nung bago ko mag 1,000, sobrang saya ko, hindi ko na alam yung sobrang nararamdaman ko. Pagdating ng 10 minuto, may nagbigay sa akin ng ano na ako nun 900. Binigyan ako ng 100, sobrang saya ko. Pagdating ng 5 minutes, kinain lahat, hindi ko alam yung nararamdaman ko. Parang gusto kong umiyak. Kasi sobrang na akong nagtatalon kasi naka 1,000 na. Tapos kakainin lang. Siguro 3 times ako bago naka buo ng 1,000. Kasi panay kain si Lolo. Thank you so much Jan sa pasabsab dyan. Sa patusok-tusok dyan. Oh, thank you, thank you, thank you. Anbo Kiron, Miga Miga Love, shout out. May bahay ka na po. Pwede ka na makipagdikitan dyan. Pang 48, Blood Decoder, pabalikan si Mendoza G. Padikit po kay Rotsin NSB. Lade ko daw, wag ka puro dikit dyan. Manood ka muna bago magdikit. Para talagang sureball na dikit. Tara Dan Polpak. Pasukli na lang si late gamer. Mendoza G, dan daw po si Tara sa'yo. Pabalik na lang. Yes po, baba ka na po ng bahay, madam. Sige po, baba ka ng bahay. Anbo Kiron. NSB Official TV, dan sa'yo si Mendoza G, pabalikan na lang. Rotsen NSB, dan si Tara, pabalikan na lang po. Anbo Kiron, dan sa nakapin, late gamer, pabalikan na lang si Anbo Kiron. NSB TV and Rotsin, dan sa'yo si Kati Journey, pabalikan na lang. No worries daw sa mga dumikit kay NSB.
babalikan niya yan. Sige po, papalitan natin yung nakapina. Pinatin si Ann Bucuron. Late gamer supporter, baba muna kita madama. Sige po, padikit po sa nakapin. Tingnan natin yung nakapin. Oh, thank you, thank you, thank you. Thank you sa padikit-dikit dyan. Thank you, thank you. Patamsak na lang sa mga sa nakapin sa kanyang paparating na premiere. Thank you, thank you, thank you. Otin, salamat. Maraming salamat. May jacket ka na. Bukeron, dan daw po sa'yo si Oracle Channel. Pabalikan na lang. Sa decoder, pabalikan si Tara, dan sa'yo. Tara, dan na po si Bukeron sa'yo. Tara, dan si Bloody Coder sa'yo. Nueva Bella NSB 6210. Miga Love, shout out. Tatis Journey, dan po si Tara, pabalikan na lang.
That channel, dan dikit na. Pabalikan na lang po. Si Anbukiron. Tara03, OTW daw po si Kati Johnny. Oh, Nueva Villa, maraming salamat. Oh, thank you talaga. Dami na. Oh. Maraming salamat talaga. Sa padikit-dikit dyan, salamat. Oh, talaga naman oh. Tunog ng tunog. Unang live ko po to. Salamat sa padikit-dikit dyan. That channel, dan dikit na si Anbukiron. Pabalikan na lang po. Late, pang 412 daw po si Nueva Villa. Oracle channel, dan si Tara. Balikan na lang. Salamat. Morenong Singket, Miga Love, shout out. May jacket ka na po. Pwede ka nang magbaba ng bahay. Oracle channel, connect your main channel, give you two. Thank you. Yorodong, yes po, yes po. Pasensya na kasi bago lang. Kaya mabagal pa si host. May jacket ka na po, Yorodong. Pwede ka nang magbaba ng jacket. May jacket ka na po. Pasensya naman. Mabagal si host. First Story channel, dan daw si Tara. Pabalikan na lang. Oracle channel, dan ay dating dikit daw sa'yo si Anbukiron. Sige, Yorodong, makipagdikitan ka na dyan. Huwag kang mag-alala, magsipag ka lang. Din pagdating ng araw, makakarating ka rin doon sa, makukuha mo rin yung malaking bahay. Makakuha ka rin ng 1,000. Konting sipag lang. Katulad ko nagsipag, walang tulog-tulog. Makakuha lang ng banana, nakakuha ka ng 10 banana sa buong puyat mo din. Paggising mo sa umaga, kinain na ni Lolo, wala na. Parang napakasakit sa kalooban. Kasi pinagpuyatan mo, tapos paggising mo, wala na. Sige, Yorodong, bigyan kita ng 2 banana. Baba ka ng bahay.
Hindi na ako magbakat sa Eurodong ha. Didikit na lang ako. Yung Ibabilya talaga naman, oh. Napakabait naman talaga, oh. Salamat sa mga banana dyan. Sige, Eurodong, dikitan mo si host sa main niya. Bigyan kita 2 banana. Dikit ko sa'yo yung main ko, ha. Yung main ko, tapos 2 banana. Ayan na, Eurodong, ha. Watching na ako sa... Ayan, nasa bahay mo ko. Ayan. Ito yung main ni host. Napakaganda naman pala dito, Eurodong, oh. Si Farmer Vlog. Oracle Channel, dan dikit. Pasukli na lang. Eurodong, dan sa'yo. Pabalik na lang po. Alice Well. Miga love, shout out. Alice Well, may jacket ka na po. Pwede ka na magbaba ng bahay. Magdikitan kayo dyan. Ayan, Eurodong, dan ako sa... Dinikit ko sa'yo yung main ko, ah. Ayan, dan ako sa'yo, Eurodong, ha. Yung main ko, dinikit ko sa'yo. Balikan mo ko, ha. Then bigyan kita ng 2 uli. Ayan ni Eurodong, watching again. Yan, nasa bahay mo ako uli. Star. Sige po, wait lang po kasi mabagal pa si host kasi unang live ko to kaya mabagal pa si host. Mabagal si host. Bago lang kasi unang live ko to kaya pagpasensyaan nyo na ako. Bagal ni host, Suhada. Sa Bibs Vlog, Miga love, shout out. May jacket ka na po. Pwede ka nang magbaba dyan. Pasensya na, napakabagal ni host. Tingnan nyo. Napakabagal ni host. Pagpasensyaan nyo na. Ayan na. Iyorong, pang 2 dikit ko na to, ha.
Salamat naman dyan sa mga padikit-dikit dyan. Salamat. Oh, napaka dami naman yan, no? Di ba, Bilya? Salamat. Hindi ko alam eh. Salamat naman sa pa-concern dyan. Sige po, sige po. Wag pang dikit main mo, my dear. Nakalimutan ko na KLS pala ako. Hindi pala ako nakaano. Iwada. Baka mapalo ako ni Lolo, no? Ganun pala yon. John Lex Jones, Amiga Loud, shout out. Bilis naman gumalaw, ano ba yan? John Lex, may jacket ka na po. Pwede ka na makipagdikitan. Unang ilis pa lang, mapapalo na akong Lolo. Shuada. Dinigat ka agad yung main ko. Oh my God, ganun pala yun. Salamat naman sa pa-concern dyan, Shuada. Melanie. Pasqua, ate. Yes, mega loud shout out, Melanie. Nasan ka na ba? Marunong ka na ba magbaba ka ng bahay? Di ba tinuruan na kita kung paano? Pumunta sa video mo, then hanapin mo yung share, ano mo, copy link, then baba ka ng bahay, dali my dear. Mega loud shout out, Melanie. Gawin mo yung tinuro ko sa'yo, Inday, dali. Tapos babaling para makipagdikitan dyan. Dali. Para madikitan kanila. Langga. Pasensya na kayo kasi bago lang si host. Ha? Mabagal pa si host. Melanie, dali, baba ng bahay. Copy link yung video mo. Then copy paste. Then lapag mo, dali. Ibaba mo yung panty mo. Lani. Di ba tinuruan na kita? Pumunta ka, di ba may video ka sa ano mo? Pumunta ka doon. Click mo yung video mo, then click mo yung share. Then may lalabas doon. Copy link. O sige, sa sunod na lang, mag-upload ka ng video mo doon. Sunod Ba't wala kang video? Paano ka makipagdikitan dyan? Assistant, pa-open nga to, please. Iyorodong, baba nga yung bahay mo. Dali. Para mapin kita. Melanie, sabi ko sa'yo mag-upload ka ng video. It's not true na mapapalo pag naka-LS tapos didikit. It's not true. Okay, the Oracle channel. Because I don't know also. John Lex, dan sa'yo si Katis Journey. Pabalik na lang po. Morenong Singkit, dan si Yorodong. Yorodong, dali, bababahay. Melanie, mag-upload ka ng video mo doon sa YT.
para makakuha tayo ng banana dali. Ay, ganun pala yun, Oracle. Salamat naman dyan. Di wala pang alam si host eh. Bago lang po. Ubar Katrina, salamat naman sa patamsak dyan. Ayan, may jacket ka na. Now you can drop your link and connect. Yorodong, pababa ng bahay. Bakit? Expired na ba yung ano mo link? Matindi na ma-paste. Na-excited ka tay. Yes po, The Oracle Channel. Salamat po sa concern dyan. Bago lang po kasi. Mars Parto, mega loud shout out. May jacket ka na po. Atis Journey, dan dikit daw si Morenong Singket. Pabalik na lang po. The Oracle Channel, salamat po. Okay, sige po, wag maniwala sa sabi ng iba. Wala sa policy. Hindi po kasi ako nagbabasa ng policy. Kois Charlie TV, mega loud shout out. Kois Charlie, meron ka na pong jacket. Ibingin ng katabi. Kabibs Dan Pulpak daw si Anbacoron. Pasukli na lang please. Yorodong, OTW daw po si Morenong Singket. Huwag kalimutang tamsakan si host. Amazing PH Vlog, mega loud shout out. May jacket ka na po. Oh. Salamat naman sa patusok-tusok dyan. Boys Charlie, dikitan kita ngayon na mamaya idikit ko sa'yo yung main ko ah. Ayan, course Charlie. Dami mong harang. Ayan. Ayan yung harang mo. Oh. Ayan o. Oh. Dami mong harang, course Charlie TV. Yorodong, pasukli na lang si Ubar Katrina dan sa'yo.
Ayan, Voice Charlie, dahil mong harang, ayan, di na makaalis si host. Ayan oh, pangalawang harang. Ayan na. Ayan, Voice Charlie. Unang dikit po. Dikit ko na sa'yo. First part po, yan po si Ann Bukiron, pabalik na lang. Familiarize YouTube and AdSense policies will save your channel from the moon. Thank you po, the Oracle Channel. Here's part 2, download, dikit na sa'yo si Morenong Singket. Balik na lang. Merge dan sa'yo si The Oracle Channel, pabalik po. Okay, Yordong, Anbukuran, ibaba muna po kita, madama. Pin natin si Yordong. Oh, salamat naman dyan, no? La Decoder, oh. Thank you, thank you, thank you, thank you. Salamat naman dyan, no? Salamat naman talaga, oh. Sa pagpalipad dyan. Thank you so much dyan sa palipad. Thank you, thank you, thank you. Padikit po sa nakapin. Oh. Thank you so much, Bloody Coder.
Morenong Singkit dan sa'yo si Mers Parto, pabalik na lang po. Oh, napaka at din Junaski, thank you, thank you, thank you. Oh, thank you so much. Thank you so Oh. May pangbili na ng ano ng chinelas si host. Mers Parto, dan po si Ubar Katrina, pasukli na lang. Oh. Thank you so much, Junaski. Si Farmer, dan sa'yo si Oracle Channel, pabalik na lang po. Pusa na yan, Iyorodong. Bigyan kita uli ng banana. Ang lit pa pala ng bahay mo. Ibigyan kita ng 5. Kanina meron na akong nabigay sa yung 2. Kulang pa ng 3. Panoorin ko muna ng 2 minutes bago dikit. Ubar Katrina, dating dikit sa main mo, Mers Parto. Mers Parto, dan daw po si Yorodong. Lane Gosler, mega mega love shoutout. May jacket ka na, madam. Pwede ka na pong makipagdikitan dyan. Ayan, Iyorodong. La Decoder, OTW daw si Morenong Singket. Magsipag ka lang, Iyorodong, at makakarating ka din sa pinakataas. Kuha mo rin yung 1,000 na yan. Ayan, Iyorodong, pang-4 na. Ayan. Watching again.
2 minutes, then dikit. Ganun talaga. Kailangan mawala ng pag-asa. Kasi parang sinusubok ni Lolo yung ating patience. Kung mahina yung loob mo, talagang sasabihin mo ay ayaw ko na mambanana. Kasi pagkatapos mong mambanana maghapon, then kakainin lang. Parang sakit sa kalooban. Pinaghirapan mo tapos mawawala. Sira Ulong Vlogger, Mega Mega Loud shoutout. May jacket ka na po. Yan, makipagdikitan ka na po dyan. Queen, Mega Mega Loud shoutout. May jacket ka na po. Ayan, Iorodong pang-apat. Ayan na, idikit ko na to Nakanood na ako ng 3 minuto. Ayan. Yan, Iorodong watching again. Hindi ako nagbabakas, nidikit ko na lang. Mers, return back. Dan sa'yo si Oracle Channel, pabalik na lang. Simple Arts Johnny Shoot TV, Mega Mega Loud shoutout. Jonyo, pasensya na kayo at nabubulol si host. Mali-mali yung sinasabi ko. Pagpasensya. Oh my goodness. Sir Jetsi, Mega Mega Loud shoutout. May jacket ka na po. First, Palto, dan daw po sa'yo si Sira Ulong Vlogger. Pabalik na lang. Sige, Ubar Katrina. Yan kita banana. Ayan na, Iorodong, dikit ko na to sa'yo Naka 3 minuto na ako.
Hoy, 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 ngayon lang yan. Go. And Sir dyan po si Siraulong Vlogger, pabalik na lang. Oracle Channel, Ladan Sukli Simmers, Part 2. Galjat si Noted Idol, try ko pumunta dating dikit. Na po tayo, pati main. Bakit ka na po, pwede ka na makipagdikitan. Good afternoon, host. Good afternoon din sa'yo. Dito, good afternoon din. Stan, buksan mo nga to. Huwag ka magpakita ng kamay mo dyan. Okay. Yorodong OTW si Mingming. Nagbaba ng bahay si Morenong Singket. Mga kalinlin, pagpasensyaan nyo na si host kasi bago lang po ako. First live ko po ito kaya mabagal si host. Be patient. Panay tawa lang si host kasi hindi alam gagawin eh. Yorodong dan Pasukli dan sa'yo si Mingming. Ang cute naman ang pangalan Mingming. Yorodong dinikitan po kita ng 66 po sa'yo. Tang bansa ka po ba? Anak ni ex-merc couple. Pasensya na eh, na bubulol si host. Morenong singkit tamis ng ngiti mo, host. Ganon talaga. Kailangan nakangiti kahit merong problema. Assistant, pabuksan mo nga to. Assistant ko dito eh, oh. Queen sa Grace po kami ngayon. Wow! Ganda naman dyan. Kaya pala ang ganda ng ano mo, ng video mo kasi nasa Grace ka pala.
Mingming, oo, dating kapatid, dating dikit. From Morenong Singket. Simple Arts Dan dikit po. Pinapak niya na, Yorodong. Anak ni XM Couple. And the Oracle Channel Dan po. Paangat 10 a.m. See you. Alhamdulillah. Mr. Sajid bro, mega mega loud shout out brother. Thanks for coming. Now you have moderator, just drop your link and connect. Girl OTW from Anak ni Xemer Couple. Time lang. Queen Dan Toyo, pasukli na lang po si Mingming. Queen Dan sa'yo si Mingming. Mingming, ang cute naman ang pangalan mo, Mingming. Yan ang tawag ko dun sa ano ko pusa, Mingming. Simple Art Dan na din sa'yo, pasukli po. Simple Arts donation. Hindi ko talaga ma-pronounce Ada. Carl Dan, anak ni Xemer Couple Dan sa'yo, Carl Dan. Iyorodong pasukli from Mingming. Simple Arts Dan. Sticker boy. Sticker OTW. Pasensya na kayo at nabubulol si host. Kate Alpiche, miga loud shout out. Jacket ka na, pwede ka na makipagdikitan dyan. Nagbaba ng bahay si Xemer Couple, padikit sa kanya. Guys, Charlie TV manood, magbakas lang po. Kaokit or sticker Dan pasukli from Mingming. Mingming, di ko makita bahay mo. Mingming, baba ka daw ng bahay. Sana yung bahay mo, Mingming. Mr. Sajid bro, connect. Nagbaba ng bahay si Mingming. Ming, di ko na makita ang bahay mo. Yan na Yorodong. Ayan na, nagbaba na si Mingming Yorodong. Dikitan mo na. La decoder, makipagdikitan ka dyan. Mingming Dan na po sa'yo, sukli, salamat from Simple Arts. Hindi ko na mabasa yung dulo mo kasi di ko ma-pronounce. Junior TV. Mingming, pabalik na lang po from Kelt Alpiche. Pabalik na lang, Mingming. Mr. Sajid Brodan to you. Return to Mr. Morenong Singket. Sticker boy Dan sa'yo, pabalik from Kate Alpiche. Queen sticker sukli po from Mingming. Kate OTW from Mingming. Nagbaba po ng bahay si Simple Arts Junior TV. Ang basa ko Junicio eh, parang si Nanay Junicia lang eh. Junior TV. Morenong Singkit OTW from Mr. Sajed bro.
Morinong Singkit OTW from Mr. Sajed Bro. Kate Alpichi Dan na puso clip from Sticker Boy. Get done to you, Ming Ming. Simple Arts. Junyo, ang hirap talagang i-pronounce ng pangalan mo, parang si Junisha lang. Nanay Junisha. Sticker Boy Dan Sukli from Mers Parto. Ming Ming Dan dikit with hug sabay. Tikim sa food mo, wow. Queen, saan ka na, Ming Ming? Nanap ka na ni Queen. Nasaan ka na ba? 8 LPG Dan dikit, kapatid gala is real, halo-halo. Wow, sana all. May halo-halo. Manood magbakas lang po sa gusto pong dumikit. Kay Kois Charlie TV. Padikit po kay Kois Charlie TV. Dan na po ba kayo sa nakapin? Sino po ba gustong ipin? Merch OTW Ming Ming. Pasensya nyo na kasi si host bago lang. Di pa nga ako mabagal ako magdikit. Ang pagdikit ko inaabot ng 1 hour. Nagbaba ng bahay si anak ni Exemer couple. Floreta Flores, hello, Dailin. Good afternoon, madam. Miga love, shoutout sa'yo, madam. First live ko po ito. Di pa ako, madam, sanay, nahiya pa. Salamat sa patamsak dyan, Floreta Flores. Morenong Singkit me. Okay, baba ka ng bahay. Baba ng bahay, Morenong Singkit. Para mapin. Nagbaba ng bahay. Mag-jacket ka na po, madam Floreta Flores. Sige, magdikitan po kayo dyan. Pagpasensyahan mo na si host kasi bago lang. Morenong Singkit, na sana yung bahay mo. Baba na dali. Ming Ming Dan dikit na po from Sticker Boy. Pagpasensyahan si host kasi mabagal. Bago lang. First live. Chinito pala ay Moreno dati po. Naida Buding. Miga loud shout out. Ming Dan. May jacket ka na po, madam. Pwede ka nang makipagdikitan dyan. Ming Ming, nasaan na yung bahay mo? Pambira naman to si Ming Ming, oh. Sino ba yung kanina? Iora Ding. Mas maganda video content na pwedeng mag-trending, dati ang content nito. Always self-vlogging lang. Ngayon, kung mapapansin nyo, channel, naging weather foreign caster content. Padikit kay First History Channel. Mani odto sa sako, sinong di nasuklian. Iwan lang ng bakas para sa sukli. Eurodong. Wag mo ako ipin, host, na salamat. Sige po, okay lang. Floreta Flores, nagbaba. Magiwala ng bakas kay Floreta Flores, babalikan po kayo niyan. Naida Buding. Palablab. Ming Ming Dan sukli from Mers Parto. Suklian ko kayo. Dan pulpak sa nakapin. Eurodong, padukit na, pabalikan na lang si Sticker Boy. Ma'am Junisyo, Simple Arts Junisyo. Ina naman si Junisyo, nagbaba ng bahay. Mahirap talaga i-pronounce. Junyo TV. Nadine OTW from Ming Ming. Nadja OTW from Ming Ming. Dan sa nakapin from Naida Buding. Pabalik na lang, Eurodong. Si Naida Buding dan sa'yo. Loreta Flores OTW from Morenong Singkit. Sino ba yung kanina nag-shoutout na pwedeng magpapin? Nakalimutan ko. Alam mo naman si Yus, makakalimutin na. Merch Parto, nagbaba ng bahay. Nadja Buding, Dan sa'yo from Ming Ming. Pabalik na lang, Simple Dan. From Naida Buding. Pabalik na lang si Naida Buding, Simple.
Mers Parto OTW Pasukli from Floreta Flores. Bloody Coder, makipagdikitan ka dyan. Loretta OTW from Mingming. Mers Parto Dan na po from Simple Arts Dionisio. Donyo, oh my god. It's very difficult to say this name. Dionisio Junior TV. Illinois, Migalaw, shout out. Ang hirap gumagalaw agad. Illinois, meron ka na pong jacket. Pwede ka na makipagdikitan dyan. Willie TV 27, Migalaw, shout out. May jacket ka na po, pwede ka na makipagdikitan. Good day, host, paayuda naman. Willie Ong, sige. Kaso lang si host mabagal bago lang si host. First live ni host. Suportahan nyo na lang po. Pwede mag-promote host? Sige po. Mag-promote ka lang dyan, madam. Walang problema. Pwede mag-promote, yes. Floreta Flores Dandikit, Kalimbang All, Bakas. How to make custard cake. Gusto ko yan, Morenong Singkit. Ba yung Florida Flores Dan. From Sarap Amuyin. Sarap naman talagang amuyin niya, no? Pangalan pa lang. Sarap amuyin. Mingming, Florida Sukli po. From Mingming. Floreta pala, hindi Florida. Naida Paangat, Lapagan 930. Sige po. Dikit-dikit po kay Naida Buding. Meron daw po siyang paangat. Lapagan, 9:30 Kuwait time. My free 10 banana. Okay. Mingming Vlog, OTW Pasukli from Loretta Flores. Simple, yan na naman si Junior, nagbaba ng bahay. Oh. Loretta Flores, Dan na po, salamat. Willie TV, nagbaba ng bahay. Demon, dating dikit. Katakot naman yung demon na yan. From Floreta Flores. Willie TV. OTW from Morenong Singkit. Simple Arts Dan. Buti naman di mo sinama yung dulo kasi mahirap i-pronounce ni host. Sarap amuyin. Parang sarap amuyin. Willie dating dikit from Naida Buding. Loretta, naunahan kita. Nang bakas ako, from Mingming. Huwag kalimutang tamsakan si host. Salamat. Chinito OTW, sukli ko sa'yo. Thanks. From Floreta Flores. Sarap Dan. From Naida Buding. Sarap Dan. Nars Anton. OTW from Mingming. Willie TV 27 Dan from Sarap Amuyin. Sarap naman talagang amuyin, no? First Story Channel, baba ka po ng, ng bahay mo para pumadikitan kanila. Willie TV Dan Dikit from Morenong Singkit. Kalimbang All. May bakas pa daw. Nars Anton. Illinois Dan from Sarap Amuyin. Sarap naman talang amuyin, no?
Sarap amoyin. Ano ba yan? Dan na po, salamat. Sarap talagang amoyin yan, no? Flores Dan. Willie, from Willie. Nagbaba ng bahay si Willie TV. Padikit naman. Mingming. Ere Pasukli from Mingming. Ganun pala dito pag nagla-live, kailangan talaga nagbabasa. Maano pa naman yung mata ni host. Malabo. Mingming Dan, dikit na po from Illinois. Pabalik na lang si Illinois, Mingming. Ang cute naman talaga ng pangalan, no, Mingming. Willie TV. Dan dikit. Oh my God. Kailangan talaga nagbabasa. Oh my God. Kailangan pala siguro may salamin si host, oh. Naduduling ako eh. Bago lang si host, pasensya na kayo pag pasensyaan nyo si host. At bago lang. Pag nagdikit ako, pag nagbigay ako ng ayuda, inaabot ng 1 oras bago makadikit. Masasanay din siguro si host katagalan. O sino natutuwa ko sa'yo host. Salamat mo rin ng singkit. Chinito Dan Sukli. Chinito pasukli daw si Willie TV. Floreta Flores and Sarap. Oy, from Mers Parto. Amoyin naman talaga ho, Dan Sukli. Ano ba yung inaamoy-amoyin na yan? Mers Parto, nagbaba ng bahay. Willie TV, salamat. From Morinong Singkit. Oy, naduduling na si host. Ganito pala dito. Mers Parto, Dan, dikit na po. From Illinois. Pasukli na lang si Illinois. Mers Parto. My Love TV. Mega love shout out. Jacket ka na po. Sige, magbaba ka na ng bahay mo dyan. Magdikitan, may maglablaban. My love. Illinois pabalik from Kate Alpiche. Buti pa to siya. Kate Alpiche, madaling sabihin. Madaling i-pronounce. Ano naman si Junicio. Junyo. Oh, ang hirap talagang i-pronounce. Thanks, Simple Arts. Di ko na sabihin yung dulo, mahirap. From Mers Parto. Nurse Anton Dan Sukli from Willie TV. My Love TV. Thank you po, host. Padikit, sure, balik. Padikit kay My Love TV. Ann Bukeron, OTW Pasukli. From Floreta Flores. Ann Bukeron, OTW Pasukli from Floreta Flores. Morenong Singkit. Dan sa'yo ay mali, baliktad. My Love TV. Baliktad na yung paningin ni host, Ada. Ano ba yan? Ganito pala talaga dito. Kate Alpichi, Dan dikit po ako from Illinois. My Love TV, dating dikit from Simple. Yan na naman si Junicio, nagbaba na naman ang pangalan. Ay, ang hirap talagang i-pronounce. Junicio. Junyo, oh my God. My Love TV, dating dikit from Simple Arts, Junicio. Junyo. Kate Alpichi, nagbaba ng bahay. Hi Mingming, ang cute talaga ng pangalan mo. My Love Pulpak Pasukli from Mingming. Huwag niyo pong kalimutang dikitan si host or tamsakan. My Love TV, Kalimbang all na from Floreta Flores. Nagbaba ng bahay si Mingming. Ano nga ito, pin nga si Junicio. Baba nga ng bahay, Junyo, kasi ang hirap mong i-pronounce. I Love TV, Dan, from Willie TV. Ay, Junicio, ipipin kita, nahirapan ako sa'yo, ha. Ang hirap mong i-pronounce. Euro dong, ibaba mo na kita, ha. Ayan, nakapin na si Junicio, ambot. Simple Arts na lang, hindi ko na sabihin yung dulo kasi nahirapan si host. Illinois, dating dikit from My Love. Kate Alpichi, Dan from Simple Arts. Yan naman si Junicio, ambot. Kate Alpichi, OTW Pasukli from Floreta Flores. Ayan, nakadikit ka na Simple Arts, ha? Para hindi na kita laging nahirapan ako sa'yo mag-pronounce, eh. Kate Alpichi, OTW from Floreta Flores. My Love TV, Dan dikit from Morinong Singkit. Pabalik na lang.
ni Morenong Singket. Ayos lang, host. Hindi pa ako makadikit kasi mabagal si host eh. Inaabot ng 1 oras para lang sa dikit. Magbabasa na lang ako. May love basukli para Mingming. Nagbaba ng bahay si Mers Parto. Willie TV 27 dating ticket po from My Love TV. Mingming Vlog Dan from Willie TV. See you po 6 AM. Yan, dikitan niyo po si My Love po. Meron po siyang 10 PM. Philippine time po ba yan? First Story Channel, magbaba ka po ng bahay. Paano kanila madidikitan ng ganyan? First Story, drop your link, then connect. So then you will, what? Anong English ko? Ambot. Ay, nagduling na talaga si host. Morenong Singkit Dan Sukli from My Love. Ano ba yan? Magtulungan lang tayo guys. Tama-tama po magtulungan. Bing Vlog, nagbaba ng bahay. Bloody Coder, makipagdikitan ka dyan. Willie Pulpak, may bakas po from Mingming. Ang ganda talaga ng pangalan ni Mingming, oh. My Love TV, salama. Den, idol, laki ng mansyon mo. From Morenong Singkit. Sana all, malaki yung mansyon. My love, salama. Idol, laki ng bahay, mansyon mo. Ulit-ulit si host, parang silang plaka. Mers Parto Dan po, salamat. From My Love. My Life, Sukli po. From Mingming. Morenong Singkit, tuloy-tuloy lang. Mers Parto Dan. From Willie TV. Mers Parto Dan. Mingming, bahay po. Mingming, baba ka ng bahay. Ayan, nagbaba na po ng bahay si Mingming. Padikit po kay Simple Arts Junior TV. Junishu, ambot. Padikit po sa nakapin. Floreta Flores, The Queen Cha, OTW Pasukli. From Floreta Flores. The Queen Cha, OTW from Floreta Flores. Nagbaba ng bahay si HM Kemi TV. Connect, darling. Morenong Singkit, nagbaba ng bahay. Kung nakikinig pala yung aming manager ng Pistachio Cafe, Miga Loud, shout out sa iyo, sir. Miga Loud, shout out to Mr. Bijo. Miga Loud, shout out Pistachio Cafe. Mingming, my love. My life, salamat. Ano muna ng tubig, host. Ayaw nga ano nga pala, hindi ako, parang tumutunog na yung tiyan ni host, Nagkrok na. Wala pa tong kain. Na-excite kasi akong mag-live eh. Kasi first live ko to, na-excite si host. Hindi pa ako nagkape, walang breakfast si host. Makapag-live lang. The Queen Cha Dan. From Willie TV. Bloody Coder Dan sa'yo si Floreta Flores, pasukli na lang. Miga Loud, shout out sa mga staff ng Pistachio Cafe. Magtrabaho kayo dyan ng maayos. Then Miga Loud, shout out sa aking manager dyan na si Mr. Bijo. Miga Loud, shout out sa'yo, sir. Nagkabulol-bulol na si host. Manood at pagbakas lang po sa gusto pong dumikit.
from Kois Charlie TV. Naida Buding, oy, kumusta lalabs? JCJ Life Vlog, Mega Mega Love, shout out. May jacket ka na po, pwede ka na pong magdikit dyan, makipagdikitan ka na. Magdikitan lang po kayo dyan, bago lang si host, kaya di mo na ako nakakadikit kasi pag magdikit pa ako inaabot ng 1 hour. At HS Kim TV done from Simple Arts. Let's connect sa nakapin. JC Life Vlog, nagbaba ng bahay. Kim TV, nagbaba ng bahay. Ping Vlog dan Pumam Pasukli from My Love TV. Naida Buding, okay lang, My Love TV. Kung sumayaw. Assistant, lakasan mo nga. Ilakas sa assistant ng music ko. Sasayaw si host. Willie TV, dating dikit na po ako sa'yo. Salamat from Simple Arts. Simple Arts. Willie TV. First Story Channel, yan. Makipagdikitan ka dyan. First Story Channel. Queen G. Mark. Mega Mega Love, shout out sa'yo. May jacket ka na po. Queen G. Mark, pwede ka na makipagdikitan dyan. JCJ Life Vlog, dan dikit from Morenong Singkit. Pabalik na lang si Morenong Singkit, JCJ Live. Palab sa mga magdikitan ko. Palab sa magdikit ko. From Naida Buding. First Story OTW Pasukli from Floreta Flores. First Story Channel, pabalik si My Love TV. See you po 6 AM, 10 PM from My Love TV. JC Life, nagbaba ng bahay. Naida Buding, Jack Dan. Naida Buding, laban lang from My Love. My Love and Willie TV, dan to Mers from Mers part 2, pasukli na lang. GCJ Dan from Naida Buding. HS Cam TV Dan connected Willie TV. HS Cam TV Dan, please connect to Willie TV. Dan to you, my dear. Naida Buding OTW Pasukli from Floreta Flores. Nagbaba ng bahay si Willie TV. Simple Arts, nasan ka na? Pakonek sa nakapin. Dan na po ba kayo sa nakapin? Floreta, kanina pa kita nadikitan. Okay. Naida Buding. Floreta, kanina daw po nakadikit sa'yo si Naida Buding, pasukli na lang. Kim TV, please connect to me, dan to you. Kim, connect to Floreta Flores, please. GCJ Life Vlog, dan from Simple Arts. Thanks, Naida, from Floreta Flores.
Lala mag-isa, my love. Lala mag-isa. Yan sa nakapin, anak ni XM couple. Pabalik na lang. Simple Arts, si anak ni XM couple, please. Magsuklian lang tayo guys, tama-tama magsuklian lang, magdikitan, maglablaban. Tagagapang mega loud shout out sa'yo. May jacket ka na, pwede ka na magbaba ng bahay at magdikitan dyan. Nawala. Tristan, nawala. Tristan. Nawala. Tip ko ata. Huwag kalimutang tamsakan si host. Loretta Flores dan from anak ni Exmer couple. Dan sa'yo pulpak, pabalik na lang. Until what time? 1:53. Loretta Flores dan sa'yo kapatid pulpak, pabalik na lang prang anak ni Smer couple. Si couple dan from Willie TV. Balik na lang. Simple Arts. Nak ni XM couple dan si Simple Arts. XM couple dan si Willie TV, pabalik na lang. Phone Star. Alhamdulillah, I'm good. First Story Channel dan pabalik na lang si Willie TV. Dan sa nakapin. Simple Junisho, pabalik si anak ni XM couple, please. Junisho Junyo. Nagbaba ng bahay si Willie TV.
Namumutla na si host, nagugutom na ako. Wala pang breakfast si host. Dansa na kapin, from anak ni XM couple. First Story Channel, dan dikit na po. First Story Channel, please, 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 connect to Simple Arts Junicio, Junyo TV. Anak ni ex-Merc couple, nadikitan na po kita kanina. Salamat from Simple Arts. Oras na dito. Mag-alas 2 na po dito ng hapon. Mag-alas 6 na pala sa Pilipinas. Willie TV 27 nagbaba ng bahay. First Story Channel nagbaba din ng bahay. Willie TV dan dikit full pack from anak ni ex-Merc couple. Pasok na lang po Willie TV. Willie TV, pabalik na lang po. Dan sa'yo si anak na ex-Merc couple.
Sige po, okay lang po. Mas partudan daw po sa'yo si anak next sem couple, pabalik na lang. First Story Channel dan dikit pulpak, pabalik na lang kapatid, salamat. Ram anak next sem couple, please pabalik na lang po Story Channel. Pili TV nagbaba ng bahay.
Miss Independent, Miga Miga Love, shout out. Magkipagdikitan ka dyan. Minutes na lang po mag-out na po ako. Wala pang kain si host. Maraming salamat po sa pagpunta nyo. Ngayon po ako po ay mag-out na kasi may gagawin pa tayo. Mamaya magbablog pa ako ng aking lulutuin. Maraming salamat sa support nyo. Ito po yung aking first live. Balik na lang po kayo sunod po. Oh. Jason Lumayag, Miga Miga Love, shout out. Bigyan kita ng moderator kasi paut na rin po ako. Balik ka na lang po sa sunod. Salamat sa patusok dyan. Paut na po ako. Bye-bye po. Maraming salamat po sa inyo. Jason Lumayag, balik ka na lang po sa sunod. Paut na po si host.